Yan, hard starting. Ano to? Yan yung... Ito yung napunit? Sa regulator. Oh, check valve to, regulator. Hindi, bumili pa rin ako. Ah, mayroon. Oo. Gawa nga ganyan nung pinag... Wow! Ano? Yan, o, di isa. Tapos pangalawa. Pangalawa. Saka andar. Laging ganun. Sige, gamutin natin to. Iyo. Alam na. Tatawasin natin. Okay, bubuksan mo natin yung... Ibuksan mo natin yung... Ay, ang anak mo, bubuksan natin. Ito muna. Sige. Doon, supuan mo na. Pwede doon na. Oo, dyan natin. Ito muna doon. Buksan mo natin to. Oo, sabi niya. Sige na yan. Batangas ka pa nang gagaling. Sa layo, no? Ay, doon nasa sigurado. Ano ba saan? Wala. Ha? Walang presyo. Ngayon? Hangin lang siya pero walang gasolina. Dahil pinasingaw mo na. Hindi, kahit pinisingaw mo yun, dapat mayroon pa rin yan. Kaso nga, yun ang hard starting nga siya, kaya Sa ano? tanggalin mo ito, Sun. Tanggalin mo yung fuel pump motor. At ito. Check natin check valve. Ba't hard starting siya? Dapat ito ah. Kabila. Ito susun. Tumuro? Huwag mo na. Subukan mo ihipan to. Kung may tatagas dito. Huwag ka ng hose. Testingin mo natin yung gawa nila kung di sumingaw itong pagka Pagka ayusin mo na, palitan mo na. Hindi. Ininit nila yan eh. Titingnan lang natin kung walang tama. Oo. Kung di nagkaburong butas. Bago tayo sa mga o-ring. Yun, Bago sa check valve. Check muna natin to. Okay, sige. Pag-ihip natin may sumingaw dyan. Yun. Uli. Hard starting din yan. Oh, may singaw. Uli. Oh, Nice ka. oh. Kuha ka yung huso na pulido talaga. Hindi, ito. May bago ng printer eh. Hindi, ito, dito siya sumingaw. Dito siya sumingaw. Oo. Kaya hard starting siya. May singaw dito. Hindi nakuha ng clamp. Hindi, nakuha. Sige. Mamaya, i-check mo buti. Kaya, tawa kasi. Uli na. Dito siya nagkaroon ng problema. Oo. Hindi naman iniinitan namin yan. Kaya nga. Lagyan natin bula. Sige. Baba mo. Bula. Mayroon dyan ko na mahinang bula eh. Yan o. Di ba? Uli. Bula. Sige, kukuha tayo ito. Kuha tayo pom. Okay. Yan may sa tubig. Yeah. Meron. Okay. Ayun na. Diba? Huli.
Yan ang pinagmula ng hard restarting. Pero check ko rin natin. Pero sigurado tayo. Check ko rin natin itong mga check valve, o-ring to fuel pump. Okay. Basta at least may idea na tayo din na magkaroon siya problema dito. So, singaw pa yung ano, sira pa yung o-ring. Oh. Tignan mo kung pasok Sira yung o-ring. Parehas. May singaw na nga yung ano, hose. Deform pa yung o-ring niya ng fuel pump. Namaga. Namaga na oh, laki. Malaki. Oh, Ito. tama ito, tama yung o-ring mo. Hindi, ito original. Oh, anong gusto mo Hindi yan, iba yan. Hindi, binili ko to. Iba yan. Malit masyado yan. Ah, hindi. Yan. Ito. Tingnan natin, napalitan na natin ng hose. Okay. So, walang kasingaw-singaw. Tubig. Okay, sige, tubigan natin. Okay. So, walang kasingaw-singaw. Dali. Oh, Ay, sus Maria. wala na. Confirm na. Na. Okay. Set up natin. Tapos na, nasiting na natin yung fuel pump, check valve, fuel pump motor. Yan. Balik pa ito. Mamaya ka na. Tama na. Tama ko pala. Pasok natin. Tama. Pinilito mo yung sarili mo. Oh, ayusin mo. Di ba. Angat mo muna. Nililito ka soon. Ayan ko muna. Ayan, sige, tingin mo doon. Okay na. Isalpak mo muna doon. Ayan, itong gilid eh. Ayan. Ito na sa mga katawan. Balik na natin yung fuel pump. Tingnan natin kung may hard starting pa. Pero ngayon sa unang baklas na pagkabit natin, pag-andar natin, hard starting pa yan. Pero pag umandar natin, doon natin malalaman yan. Pag-start mo mamaya, patambay natin to, doon natin malalaman yung hard starting pa. May na yung ano yan, balik buwan pag confirm na. Kita, start na natin. Yan, balik na muna natin to. Yan. Kaya ngayon hard starting pa to kasi nga walang pundo. Oh, dalawang start pa siya. Wala pa pundo yan. Oh, one click na siya na. One click na siya na. Yan, malaman natin yan kung atin napunit din pala yung o-ring niya, no. Yan, malaman natin yan pag pinatay natin yan. Dapat one click.
Ano mo? One click. Dali. Click idol. Isa pa. Tama nga dyan, idol. May isa pa para malaman natin. Wow! Ayos na. Pwede na. Pwede na. Kilo-kilo na. Kilo-kilo. Okay. Ayos na mga idol.